ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, pagdating ng anak ng tao sa kanyang kalwalhatian kasama ang lahat niyang mga anghel, uupo siya sa malwalhati niyang trono. Dadalhin sa harap niya ang lahat ng bansa at parang isang pastol na ihihiwalay niya ang mga tupa sa mga kambing. Hindi niya paghihiwa-hiwalayin ang mga tao. Ilalagay niya ang mga tupa sa kanan niya at ang mga kambing sa kaliwa. Sasabihin ng hari sa mga nasa kanan niya, halikayo, pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa sa simula ng daigdig. Sapagkat nagutom ako at inyong pinakain, nauhaw ako at inyong pinainom. Nang may sakit ako, binisita niyo ako. Nang ako'y nasa bilangguan, dinalaw niyo ako at itatanong sa kanya ng mabubuti, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagugutom at pinakain? Nauuhaw at pinainom? May sakit o nasa bilangguan at nilapitan? Sasagutin sila ng hari, talagang sinasabi ko sa inyo, ano man ang gawin ninyo sa isa sa maliliit na ito ng mga kapatid ko, sa akin ninyo ginawa. Pagkatapos, isasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa niya, mga isinumpa, lumayas kayo sa harap ko. Sapagkat nagutom ako o may sakit at nasa bilangguan at hindi ninyo binisita. Kaya itatanong din nila, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagugutom at hindi pinaglingkuran? Sasagutin sila ng hari, talagang sinasabi ko sa inyo, ano man ang di nyo ginawa sa isa sa mga maliliit na ito, hindi nyo ginawa sa akin. At pupunta ang mga ito sa walang hanggang parusa, ngunit sa walang hanggang buhay naman ang mga makatarungan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, halikayo pinagpala ng aking ama, manahin ninyo ang kahariang hinihanda para sa inyo mula pa sa simula ng daigdig. Hindi tayo isinisilang sa mundo para lang mamatay balang araw. Ang ipinagkaloob na buhay ay hindi babawiin ng Diyos, kundi higit pa niyang pagagandahin, pagyayamanin at palalawigin hanggang sa walang katapusang buhay sa kanyang kaharian. Pero hindi ito mangyayari ng ganun-ganun na lang. Bilang mga anak ng Diyos, totoong itinakdanan niya noong una pa na maging tagapagmana tayo ng kanyang kaharian. Pero sa wakas ng buhay natin sa mundong ito at pagharap natin sa Diyos, kailangan makilala at mapatunayan mga anak nga niya tayo ng Diyos. Kailangan makilala at mapatunayang mga anak nga tayo ng Diyos. Mukhang isang pamantayan lang ang magpapatotoo na mga anak at tagapagmana tayo ng kaharian. Ang mabubuting bagay na ginawa natin sa Panginoong Hesukristo sa katauhan ng mga kapwa nating nangangailangan. Pagsasagawa, nasa kamay ng Diyos ang kaluluwa ng mga makatarungan. Makaraang subukin silang tulad ng ginto sa apuyan. Tinanggap sila ng Diyos na waring handog na sinunog. Hindi laging madali ang gumawa ng kabutihan sa kapwa, pero tiyak na iyon ang kalugod-lugod sa Diyos.